Di lugar yo. 17-21. Don Maride. Kami share 7. Shout out ka no, shout out. Kantay Sudat sticker. Congrats! Net! Apa yang? Agad na nga tao dyan karyan. Ay, ingka ka no makipicture. Picture? Uy, Oh, tagano da kano? taga San Antonio ka no. Ah, sige arot ako ala ka sticker ko. Uy, tayo kami da. Woy, muna ka dyan. Uy. Kapsat mapanak man dito karyan kit ado kang tagpa-picture ikan tayo pa yan sticker tayo. So dito na kakapsat. Hi! Kabaak. Yanagan mo ma'am. Siyak ni Charibel de Rupe. At ay shout out mo nga kabagyam di abroad kung purmay. Dagitay shout out, dagitay kakabagyak nga makamamu kanyak. Yun lang. Ito pala si Mr. Vlogger. Sir, Sir kamusta? kasi lang anda kami tuy abuan na tata agpagulgul kami. Kuha, dito yung malong ni Hort ganay tabon di kan man. Tata with all our families anda kami Kape tuy. tayo pala eh. So nga, over a cup of coffee, pampainit umuulan po dito Oh, sa ano. malamig. Para si Mr. Vlogger line po sa amin. Ay, Maglalakad. di jay. Ada bayad ni 500 may isa. Mayat. Well, Derupe family kami. Oo. Di ka ti ipagdanga ko na pintas. Mana ti followers mo na din? 180,000. Ano? So dati dan nga kapsat dagiti masugit nga viewers tayo. Ikan tayo so that sticker. Congrats! Pinapanood ka namin ng asawa ko dati. Nasayang ang asawa mo. Ay, opo. Kilala Ah, kilala niyo? Kilala sa Facebook. yung ano. Wala tiga sinsin ko. Ay, kasinsin ma. Kasinsin ko sa tinaganda. Di ba ang naalaala ko kasi ng mga ano nila sa ano? Sa nila. Yung gagawa ng Alam mo, baki. yung- Ang ginagawa ng hambang. Naliligo ka pero hindi ka naliligo. Hambas ka. Pero nakabanawad Tapos ka yung ng baboy na hindi ano. ka pala naliligo. Yung baboy na ininuhuli nila na. Nakasan ka na? Yung Dito lang po una, sa tabi ng tulay. itininda nila. Manang ka anak kami ba na agi na dagitani. Baak ideid. Papang mo na Tahan ay, natarinan. Arayo ka sa randa. Ay Tagalog mo to sawa mo Ngarot ta. Tilang bliss ante. Ah. Ibanag sticker. Pang motor. Sige ka na fanatic may isa. Kaya pang motor ka. Tibel, picture na kayo. Remembering. Na kayong dalawa. Napapanood ko to eh. Pati ng asawa niya si Rosing. Ang galing na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pag-ipasang pa niya rin. Antayin kayo. Picture yun sana. Idol ko abi eh. Punya Ibrahim ko na nanay. Nakalagpag idol ka sa picture. Idol ko. Sige. Lang. Ay, madigital. Kita ka, Jace? Bibit ka ng idol ka naman. O, di nagbilang yan. Ay! Sakit na dito sa katawan. Kaya mo na. Kaya mo no. May para niya dato. Maditi talkal. Pat kayo. Para. 1, 2, 3. Ang katumagbat. Madi. Yung kaming kakabsat, kita nakiwaras kami ti sticker.